What's up mga kabron? Andito na naman ako nagbabalik. Gusto ko lang malaman nyo na animal talaga si Boy Bagsik. Hanip, no? Hamon ng hamon kay Boy Tapang. Totoo naman talaga na si Boy Tapang yung nag-angat ng pangalan nila tapos hamonin niya. Bago mo hamonin si Boy Tapang, tayo muna. Animal ka. Nanalo ka lang ng isang beses, ang yabang mo na. Animal ka talaga, no? Kala namin nung una, humble ka. Ganyan pala. Ganyan pala ugali mong animal ka. Napakayabang mo pala, no? Akala mo napakadaming panalo na para magyabang ka. Isang bisis ka lang nanalo, napakayabang mo na, no? Mas mayabang ka pa pala kay Billy Jack. Yung kayabangan mo, patunayan mo sa akin yan. Ako amunin mo. Sana Boss MG mapansin mo to. Palabanin mo ko dyan kay Boy Bagsik na animal na napakayabang. Pag ito payagan o mapansin ako ni Boss MJ, humada ka Boy Bagsik, siguraduhin mo ganito katigas sa paderyang katawan mo. Napakayabang mong animal ka, no? Itotoo naman talaga na si Boy Tapang yung nag-angat sa pangalan nyo. Tapos maganyan-ganyan ka. Ha? Boss MJ, payagan mo ko. Pansinin mo to. Pansinin mo tong in-upload kong video. Ha? Hinahamon ko tong Boy Bagsik na papansin na to. Akala mo kung sino. Napakayabang. Sobrang yabang. Isang bisis lang naman nanalo. Itapat mo sa akin yan, Boss MJ. Kaming dalawa magharap yan. Sana mapayagan mo to. Nanggigigil talaga ako sa animal na yan. Animal ka, Boy Bagsik ka. Hanggang dito na lang. Sana mapansin ni Boss MJ to. Guys, tulungan yung i-share to para mapansin ni Boss MJ to. Kasi nanggigigil talaga ako. Kita mo to? Nanggigigil talaga ako sa Boy Bagsik na animal na yan. Ha? Boss MJ, sana mapansin mo to. God bless sa inyong lahat. Bukod lang kay Boy Bagsik na animal na yan.